Malapit na kami dun sa garden. Papadala ko na kay tatay ito yung puta kasi at araw dami ng parang ka. Huwag na ako nakikita. What's up guys? It's Jazz and welcome back to another vlog. Ngayon ay pupunta kami ng Binalonan. Ayan guys, papasakay na kami. Ayan guys, nandito muna kami sa LTO. So, punta kami na kayo. Di man lang, Jollibee o amal di man ay? Aman lang, bulan ko. Sige. Ayan, doon ako tumira. So, pupunta kami ng kainan ngayon. Siguro sa tingin ko bukas na. May before Tulay man tayo. Ayan guys. So, nandito kami ngayon sa Binalonan. Yung paborito naming kainan. Ayan. Kakatapos lang pumunta ng LTO. Kaya, let's go. Ayan guys, so tapos na po kaming kumain. And ngayon po, pupunta kami ng Santa Catalina doon sa may garden ng flowers. Bye na, hi kayo. Hello. Titignan namin kung gaano kaganda doon. Kasi ang daming post sa Facebook. Yun na, medyo nabusog-busog kami. Nakita niyo naman yung mga pagkain. Diba? Dinakas na po sa. Sinatama ba yaw? Ninimanitan. Ay, ano naman na? Yan guys, nahiya po yung driver natin. Dahil merong dakat na po sa... Tingin ng mic. Ayan o. Sabi ingon. Kasi, nadala kasi. Saya. May pistawal tayo. Nakaro tayo na Dia pamalinuwa ng lingkir ya. Kaya kurang daw pangalan ko. And guys, malapit na kami dun sa garden. Papadala ko na kay tatay ito yung puta kasi Guys, we're here! Nawala pa po kami. Ano yung tatanaman tayo dyan? Magkano pong entrance natin? 25. Apat po kami. Sige po. taga saan po kayo? Taga Mapandan po. Hey guys, we are still on our travel dito sa Binalonan. At ngayon, nandito tayo sa Sitio Lubas, Santa Catalina, Binalonan. Kunyari, montage. Ala, yan na yun. Kunyari, montage. Ala, yan na yun. Kidlat. Tignan nyo ito, guys. So, meron tayo. Ano tawag dito? Kawayan na tulay. This is owned by Vice Mayor Patagi ng Binalonan. So, nakakatuwa kasi meron ng mga ganitong attraction dito sa Binalonan. So, tignan nyo guys. Yay! Binalonan!
guys, so tapos na kami. At pauwi na rin kami. Ayun guys, ayun. Andun sa bundok. Hindi ko alam kung magaganda yung anong ginawa mo. May montage, tapos yun lang yung alam namin. Video, picture. Alam mo, nagmamadali na sila kasi kanina pa sila nandun sa sasakyan. So, sinulit lang namin yung entrance. Burger mo talurang burger tas and guys, so nasa drive-thru na kami. Yay! Burger ni Nel. Ito ngayon, nandito kami sa Garden Of Eden. Garden of Eden. Umuulan, kaya yung ice cream naging sabaw niya na. And guys, magkasama na naman kami ni Ate Carla. Agitin ko, my gosh, nakakahiya sa front row. Ayan yung mansion niya. Welcome to our garden and house tour. O, ganyan lang po kasi yung bigger size po niya, nasa 300 na po eh. Lagi show sa dalawan tayo, nakikibay. Ito yung pina-reserve namin, no? Guys, pag meron kayong binili na halaman, pipili lang kayo dyan. Tapos pag nakapili kayo, meron din silang available na mga kawa. Ano yung kawa? Pots. Ayan guys. So pwede nyong ipalagay yung ano natin. Ganyan po kasi pag si Pastora Carla. Yung naglaro na. Kinain tayo ng ano. Tapos kumidlat dyan. Ayan guys. So ilalagay na natin yung mga sasakyan. Kamay pa pre si Madam. Ay, alam na. Ating. Ulit pag marami na. Send pag ano, kasi po, wala na. Bye guys! Magpa-planan po kami. Ayan guys. So nag-face mask na tayo kasi dito marami ng tao. Oh my color! Guys, nakatulog na po si Nel. Hawak pa niya yung ketchup. And guys, so ngayon nakarating na kami dito sa bahay ni Ate Lynn. At merong akong ipapakilalang aso sa'yo. Marshall and Chase. Hi! Naiya siya. Ay, Ito po si Kuya Dang. pangalan niya. Pangalan niya. Hi! Huwag na ito. Ayan guys, so uwi na po kami. That's all for our vlog. Bye guys! Peace out!